What's up guys? Happy mukbang! Nandito na naman ako ulit. Ang imukbang ko guys, biryani. Ito. Biryani at saka may tilapia ako guys. At saka may siyempre perineritong manok. Kain tayo guys. Hindi mawawala laging soft drinks. Biryani rice, yung kanin ito sa Saudi guys. Guys, kain tayo. First bite, chicken. My all-time favorite.
Guys, busog na ako. Thank you for watching, guys. Please like, share, and subscribe kung nagustuhan niyo ito, guys. Salamat! Ingat! God bless!